Paano masabi? No? So what's up mga idol? So andito na tayo sa may Bipo Cold Spring. Ayan. So ayan guys, ang ganda ng tubig. Sarap maligo. Grabe, ang ganda. Ang ganda ng mga tubig, ang linis. Sana. So daan muna tayo dito guys bago tayo umakyat sa Wushishan. So doon pa tayo. So sa kataas-taasan pa ng bundok. So by the way, daan muna tayo dito guys. Ang ganda. Grabe.
idol, oh. So tara na. At mapapalaban na tayo sa akyatan. Yan guys, so nakikita nyo yung bundok doon sa taas. Yun yung aakyatin pa natin. Oh my God! So, mga ilang kilometro yan. Akyatan. Simula dito, ayan na, start na yung akyatan. Banayad ng banayad yan. Oh no! And let's go guys! Ganda talaga magbike guys. Lalo pag lusong lang. So ayan guys, kita-kits tayo doon sa taas. Grabe, ganda talaga, ganda. Let's go! A few moments later. So ayan guys, so kasasabi ko lang ng sarap magbike. Pero ito, last pag na ako. Google! It's a prank! Grabe! Ah, hindi ko na kaya! Ang tigas! Grabe! Woo! Ah, tiis-tiis lang. Kaya pa yan? Ah! Woo! So ayun guys, oh, pag nakikita nyo yung building doon, yun. Doon tayo aakyat. What? So mataas-taas pa yung akyatin natin. 3 hours later. Hi! Hello guys! So andito na tayo sa Guanyin Chan Temple. So ito na yung dulo na nakyat natin guys. Ayan ang Guanyin Chan Temple. So look at the view sa taas. Ayan. So meron pa doon mga approximately nasa 1 km na lang siguro yung akyatan yung Wushin Chan. Pero dead in na doon, kagubatan na doon. So maganda rin mag-trail doon. So ayun guys, so tara tignan natin yung inakyat natin sa baba hanggang dito sa taas. Tignan natin yung view. Ayun. Ayan guys, laspag na laspag. Haba din naman pala itong akyatan na to guys. Pader. Grabing pader. So doon guys, yung kanina, yung tumigil tayo sa may Bipo Cold Spring. So ganda. Ayan, ganda doon, di ba? Sarap maligo doon guys. So mga nagbabalak pumunta doon sa may Bipo Cold Spring. Ayan, magdala lang kayo ng makakain. Then ano ba, safety lang pag naligo doon kasi mabato. Baka madulas yung mga mga bato doon. Mga pa tayo. So guys, punta kayo doon sa Bipo Cold Spring. Sarap maligo, promise. Akyatan natin. So uwi na tayo guys. So safety first ang pag-uwi natin kasi puro lusong. Kaya to, sabi ko sa inyo kanina, ang sarap mag-bike pag lusong. So bye guys. So kita-kits tayo sa baba ulit. So bye. Let's go! Later. So what's up mga idol? So andito na tayo sa Tope. Ayan, so nakauwi na tayo guys. So sana nag-enjoy kayo sa pinuntahan ko ngayong araw na to. Ayan, sa mga nagbabalak na pumunta sa Bipo Cold Spring guys. As of now, hindi pa pwede. Level 2 pa lang tayo. Kaya hindi pa pwedeng mag-swimming doon. So pag magiging okay na lahat, ayan, saan natin yun guys. Set natin. Ayan guys, please subscribe to my YouTube channel. Thank you so much. Bye.